Sakay na tayo ng bangka patawid sa kabilang isla. Sarap ng hangin. Pahinga muna tayo. Mahaba-haba pa ang babiyahin natin mamaya. Yung pa, babiyahin natin. Ito, daan to. Oop, oop. Bak, yan, daan to, pataas. Oop, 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 oop. Hanggang doon, sa may tower na yon. Hanggang sa pababa ulit, sa kabila ng bundok. Kaya, mahaba-haba pa.